5 Eh ngayon, syempre, ang plano ko, tatapusin ko yung term ko, di ba? Hanggang 2020. So, God, I need seven years. Di ba? I need seven years. Kasi kung wala nang purpose yung buhay ko, di dapat patayin na ako, di ba? Tsaka natutuwa naman ako first time, maraming nagdasal sa atin. So, ang katotohanan natin ay barado kasi kasi yung mga mikosa mga mucosa na sisira ay dumudugo siya. So, hindi lang mahihirap ang nagsasuffer sa mahirap na healthcare, pati pala mayayaman. Yung mga biopsy natin, one month result, ang dami mali result sa atin, positive tapos dito negative. Iba talaga kasi technology eh. Ang hirap mahabol kasi nga, dahil mayaman yung bansa nila dito sa Singapore, first world, dahil mayaman yung mga pasyente, yung mga laboratory, doktor, mga nurse, mga drug company, yung mga gamot, yung pinakamagaganda sa lahat, dito napupunta. Kasi kaya magbayad eh. Kung baga sa mall, ito yung pinaka-rustance or yung pinaka-high-end, let's say SM yung pinakamalaki. Nandun lahat eh. Kaya kasi magbayad. Tapos yung Pilipinas, konti lang kaya magbayad kaya binibigay sa atin para yung nakatind na sa isang ano lang sari-sari store yun lang kaya natin ibili diba? kasi useless naman dali nila yung mamahaling gamot sa atin kung wala rin naman mapagbibigyan malulugi sila kaya talagang nadidelay tayo at dahil doon nagkukulang din yung pasyente yung nakikita natin kasi yung hospital nga natin hindi naman kasalanan ng doktor walang gamit, walang PET scan. Dito, pets ka, kaliwat kanan. Tsaka hindi pwede yung resulta one month. Pag one month, patay na yung pasyente. Diba? ba, uh, Nag-biopsy ka, tapos one month result. Wala na. Dito, result nila 2 hours eh. Two hours eh. Lagi silang, ang bilis nila. Pagpasok mo sa ospital, within two days, may, may gamot ka na. May gamot ka na. Huli na agad ang sakit tayo isang buwan, limang buwan, sampung buwan, iba-iba diagnosis, di ba? Dito, bali walang stage 4. Basta stage 4 dito, ang dami kong stage 4, 7 years, 8 years, buhay pa. Oh. Parang it's just a number na lang yung stage 4. Pag natamaan mo yung tamang gamot, lalo na ngayon, pinadala pa yung dugo ko for targeted cell therapy. Ang ganda pala nun, no? So, titingnan yung dugo mo. Kung Meron kasi baga sa ano, ang mga doktor ngayon, meron sila parang 500 na bala. Pero yung bala, hindi mo alam kung effective sa'yo. So, kung nagkataon, yung bala na yon ay swak sa gene mo, pinanganak ka ito ang gene mo, magsoswak, swerte ka. Mayari, ang gene ko, ngayari, XYZ. Tapos may bala doon sa XYZ, chamba. So, meron ako sang ganong gamot. So, bakit tayo gumaling? Hindi natin alam. Baka sa gamot, pero sa tingin ko sa dasal. Pero sabi ng doktor ko, dasal daw to eh. Hindi daw siya nakakita ng ganito kabalis. Usually kasi sarcoma, walang ganong mga bagong gamot. Kaya takan-taka siya. Yun na, sabi ko maraming big problem sa atin talaga. God's will ba ito? Nangyari sa tingin ko, miracle to Anong miracle pa ba to? Diba? Anamali ko ganito mangyayari sa akin. Ready na ako mag-retire. Eh. Diba? At syempre, salamat sa lahat na nagdadasal. And, uh, ang malaking problema natin talaga sa bayan. Kita mo naman, gulo-gulo eh. Diba? So, I'll just try my best. So, bakit tatakbo? Ito lang mission ko. Pag hindi mo ako pinatakbo, lalo ako mamatay. Gusto mo matulog ako, mag-enjoy? Hindi nga ako ganong tao. Hindi nga ako swapang eh. Ayoko nga, baka kayo kasi, iniisip nyo, pag mahirap ka kasi, minsan iisipin mo, gusto ko may kotse, gusto ko may bahay, gusto ko makatulog. Kala mo lang masarap yun. Masarap kumain ng crispy pata, araw-araw, tulog ka, marami kang chicks. Ano masarap dun? Sinusunog naman yung kaluluwa mo, oh my God. Mukha ko wala, oh. Lumambaro, wala lahat. Ang dami ko natutulungan, libo-libo nagdarasal, konti lang ang bashers. I ininit ko lang yung bashers, in-expose ko lang para makita rin ng mga ibang basher dyan na matitigas ang ulo. Wag na, ako i-bash nyo, magka-cancer ako, okay lang, sa buhay lang ako. Pero yung mga kabataan na teenager na binabash mo tapos nag-suicide, kawawa yun. Karma nyo yun pag yung iba binash mo na wala namang kasalanan, nakapwa mo high school tapos nagpakamatay yung lalaki o yung babae, karma mo yun eh. Pagsisisihan mo yun sa, ay natin sabihin sa imperno, pero uh, pagsisisihan mo yun. Kaya huwag ka na nga mag -bash. Eh. Kaya sinabi ko, bashing, papahina yung immune system, pwede magkaroon ng maraming sakit. Diba? Pero kung ako, okay ako. Okay? okay? So, yun lang po. Kung ano lang dadalhin sa atin sa Diyos ko, tuloy-tuloy tayo sa good news. The good news. Pero, syempre, maraming-maraming salamat. Iniisip ko nga kung paano natin gagawin to. Ay inaaral ko nga. Syempre, pagpapagaling ko, ipapanalo natin to. At ako talaga, ang kakaiba sa akin. Sana maintindihan nyo, wala akong campaign funds. Zero. Hindi ako tumatanggap ng pera. Yun ang pinaka-honest sa lahat. Yun ang pinaka- lakad ni Jesus Christ. Kung, kung tumatakbo si Jesus, yun ang style niya, hindi yan tatanggap ng campaign funds. Isipin nyo lang, hindi ko alam ba't hindi nyo maintindihan na ang isang kandidato na tumanggap ng 5 million, 10 million, 50 million, 100 million, imposible maging independent yun. Diba? Pwede sila tumanggap. Yun ang laro nila. Ang laro ko nga wala eh. Pero kaya natin lumaban ng wala. Pag nanalo ako ng wala, di ang linis. Di kahit sinong mali, okay na. Pag ito nang kamali, hindi ko na... Hindi ko na kailangan ilista kay bigan, kaaway, nagbigay ng pera. Hindi nagbigay, wag galawin. Wala nga eh, drug company wala, lahat wala, tao wala. Oh, kung meron kayo nakikita fake news yun. Ha? Fake news di sa akin. Kahit si Senator Idol Rafi Tulfo, ang dami niyang fake news. Diba? Sa inquirer na fake na ginagamit na inquirer site. Ano, ano sabi ni Senator Rafi Tulfo? Hindi rin niya matanggal eh. Kasi DICT nga natin, pinagalitan na niya, walang capability eh. So pag yung gobyerno natin walang capability, patayin yung fake news, ano magagawa namin naming influencer? Pero ngayon, mawala na yung fake news ko. Uh, kasi mga products, sabihin, sige, makalbo ka, diba? So yun din, minalas din yung mga nagpe Anyway po, salamat sa pagdarasal. Nakita nyo, malakas na tayo. Ano bang gusto nyo? Sigawan na? O palakasan ba ng boses? Alam mo, feeling ko bumata ako 10 years. Hindi ko masabi. Hindi ko masabi. Ang, ang linaw na ng isip ko ngayon. Ang linaw na. Kasi, dati mag-iisip ka pa ng 10 years eh. Ngayon wala eh. I'll do it now. Tama-tama, mali-mali. Naku, may nakita akong mali Last clue, kita mo yung mga propeta. Yung mga, ma prophet na pinapatay sa Bible, pinapagalitan nila yung king eh. Minsan pag nakita nila yung king, di ba, naglalakad na kahubad, di ba? May ganun na, na lahat ng tao, kala maganda yung bola na kahubad yung king. There's a parable like that eh. Kino-call out eh. Pero dapat sa tingin ko sa atin, makita natin sino tama, sino mali, sino matino, sino hindi matino, nasa sa inyo po. Okay, basta mahal na mahal ko kayo. Nag-bash, kaibigan, o oh hindi, tao tayo dito. Dito tayo pinanganak. Ito pur purpose ko. Salamat sa prayers nyo. Yung piniray sa akin, sana bumalik sa inyo 100, 100 times more. Kung hindi ko mabalik sa buhay na to at namatay ako, promise ko, bago ako lumipad sa next stage, mag maglalaan ako ng maraming taon para tulungan ng mga tao sa Pilipinas. Atamundo. amen